Car wash day. Very busy day. Wow. Ang daming labayan malang ah. Kaya katangan yan, Jo? O yan, yung nakapilang yan. Kuya yan? Ang dami ni Kuya. Na? Oh, ang dami-dami, no? Hello. Ang dami gawin ay, kagagawa pa lang. Pek malo. Pek malo. Pintura palagi ako itong pinuntiran. Anta mo yung... Puta rin aircon. Ay, boss, ini palengke na. Palengke dalam. Ba? Sino na yan? Yung isang carrot club niya. Hindi kikinangin niyo, oh, kikinang yan. Kaya ako mumula ako luwal. Oh. Lagi kayo mo muna yung kingwal. Nainang, Na? sabi ko maganda ka. Ah, thank you. Oh. Daming dumi. Pogi points ne, Joy Boy, yan Max ni Justin. Kaya Pogi points. Apat dyan kayo pingkay kayo eh. Ano? Aretang kaya accident din, aretang mabagsik ka dis na po pang ipin ng datuan ng fluid. Paano yan? Nakabalata ko eh. Vertical eh. Na? Kaya tamang kibot mga yan lang siya. Wapin. Pag Sus. yung riders naman eh. Rider siya. Tapang eh. Nakape boss. Alang mo bro. Siyota. So, tayo pagdalusunti ka na. Na? Malangi. Yan. Yan, sakto yan. Yan, sakto yan. Pero so, gamitan kayo ngayon eh. Next week, doon mo lang po. Pagtipid pa itong daldalos. Ha? Suno pa ito. Great days. Ay, katang malago. Salingang malago. Dala mo na yung bias na kanyan. Sali mong kape. Salahin tinday kumari mo. Ang malago na mo. Pagdisalon. Yung mga pala, iya pa kailangan ko rin kape. Sige, saan nakasagli kayo? Puta di nandeng kay robot. Ikaw bago na nakakaroon. Puta di nandeng kay luto. Masira ko tula.
Nagkarwa siya ng mga ano yung robot niyo. Nadyo, Pag pinarwas na naman. may gubraya ng mga ano karwas ka nito. Ano yan? Oo, tayo. Kami kabrahan na makarwas. Sige, sige. Pero may patakalwal na. Kaya, dapat nag-repo ka na eh. Na? Dapat nag-repo. Sayang. Ah, yun nag-concert mo. Kung ano pag-ibo ko. Oo. Tapos kung nakinimanang mo. Sige, mag-iharban ni Justin, pero ko na na eh. May samot. Uhurang. Yung tulong may wakas sa amin na di bagi ni iba. Labaan ko mo tayo bagi dahil ta. Unang, ano, kung subukan din pa ba mo. Sama. Sama ako. Ano? Ano? Hindi mo ano. Mas makaya pa yun ni Jo eh. Jo. Na Jo, irobok ka no, may gubraya namang karwas. Ano ko na yung makarwas naman? Yung karwas ka naman? Oo. Ilang ba mo ah? Bala ko po lang tiraso. Apulo din, apa yung ganahin no? Walang po muribos, yung kahit alin na yung karwas, kaya rin takaryo. Wala yung kakarwas nila. Dapat lang mo rin yung kaya. Yan. Makaya pa yun eh. Ha? Makinang yan po. Patay mo lang na yung Makinang yan po kayo sa yun eh. Fortuner. sesayang wax. Kahit tsaka kaya yun eh. Tang masyas siya datang. Ha? Masyas siya datang. Ha? Kaya ini barako ini. Ano pa? Pagila ka yung truck na, kasi may barala. Nung wala yung tindaya naman robot, sali na amo at bisamban. Nung wala yung tinda. Patalaya naman tinda. Maraya naman tindahan ng ini. Hindi ka lang yung ini. Kaya ang galaw na eh. Ah, Kaya ang galaw. yung dalawang ini. Ang manangina kita na, Dodo. Yung kinap sa grep, di patay na. Ang mag-exercise mo. Sopan mo ko. Ano? Baka kakit ka kayo to. Dito. Sayangin tayo ko oras. Para natin mag-shopping, hindi masayang eh. Alya? Masayang. Ay,
baba pa rin ang tanong yung magkaya magkano. At sinapot na. Siya? Sinapot. Tingin mo yan? At sila yung babo. Oo, yan. Ano? Tangin. Na. Pinuli na. Pinuli na kasi na niya. Ang talay dito. Switch me tayo. Huwag yung lakas ko naman. Ano nangingilawang da ngiwa na ito din. Nangingilawang da ngiwa na. Alam na ba ang amin na dito? Hindi na ba ang amin na dito? Ulit sila. Ayun, pati yata na. Nangangaral ko dito tayo ng nalipatan na hindi ako mamalapapan dahil. Makayang gagamitan na rin magpangawas na. Ne. Yung mga sumebo.
Pag-ibig ko, ay, hindi ko naman mukhang pang na kami. Di ba? Kain ka, Pim. Joy, bueno biasa ka mag-drone yung kasi kumakaw. Saan magkaroon? Ang paturutan may babo? Biasa ka? Punta ka dire-diretso yung boss. Matas na balmen eh. Tibungat ko nga ito yun.
yan. A few moments later.
Lagay sa plano. Ipit ya gamit na daddy. A few moments later.